Napanood niyo ba ang isang segment ni Raffy Tulfo about sa isang OFW na pinagpalit ang kanyang pamilya, ang kanyang asawa na tricycle driver at ang kanyang 5 anak sa isang engineer? Kung napanood nyo na po ang part 1 at saka part 2, may part 3 na po siya. Actually guys, wala akong reaction video sa part 1 at part 2. Ito ay pag-iisahin ko sa part 3 na guys. So, kung interesado kayo sa aking reaction video, please keep on watching. Hello sa lahat. Welcome to my channel guys, and this is Shirley Pelaez. Ito na guys ang part 3 sa programa ni Sir Tulfo na Tulfo in Action. Ayun, para sa mga hindi nakapanood sa part 1 tsaka part 2, ang summary po ng kwento ay itong asawa ng OFW, ang pangalan niya ay si Charlie, ang tricycle driver na asawa ng OFW na si Sherlyn guys ay si Charlie. Iyan si Charlie ay lumapit kay Tulfo dahil hindi na niya nakayanan ang mga nangyayari dahil nalaman niya na yun nga may ibang lalaki ang kanyang asawa. At for the record guys, hindi lang pala ito ang una na pangangabit ng kanyang OFW na asawa, kundi ito ay nakailan na, nakatatlo na yata according sa sinabi ng asawa. Nung una, yung Tumboy, tapos may isa pa, tapos yung Edwin na yun, na isang engineer na nasa Saudi rin na nagtatrabaho. So, kaya lumapit itong si Charlie guys kay Sir Tulfo kasi di na niya nakayanan ang kanyang sitwasyon at may 5 silang anak na maliliit. Ang sabi kasi itong engineer na si Edwin ay kung may utak ka, kaya mo akong ipa-deport dito. Ipa-deport mo ako. Yun. Yan. So, naisipan ni Charlie na lapitan si Sir Tulfo. At ito na nga, ayan, sinabi ni Charlie yung sitwasyon niya about sa kanyang asawa na noon naman ay before pa nag-abroad yung kanyang asawa ay maayos naman sila at hinatid pa nga niya ito sa agency ng kanyang asawa bago pumuntang Saudi. So ganun na nga guys, nalaman na may kabit. Tapos nagpapadala naman pala itong babae, si OFW, kay kuya ng pera. Kaya lang gusto ni Kuya Charlie, yung asawa, na iwanan na niya yung kabit niya, na mag-straight na siya kasi naririnig ng mga bata, nalaman ng mga bata, lalo na yung panganay. Tapos masama yung loob ng kanyang mga anak na yung mga nakakaintindi na, siguro yung panganay sumunod. Kasi yung dalawa or bunso hanggang sa pangatlo, parang maliliit pa talaga eh. Pero siguro medyo naintindihan na nila yung sitwasyon. So kawawa talaga yung mga bata guys. So ngayon, ang nangyari, ayun na nga, kinontak ni Sir Earl sa OWWA, yan na ipa-repatriate si OFW. Ayun, at sa tulong ng OWWA at saka ng Philippine Embassy at saka ng agency na nandoon sa Saudi at employer ni Sherlyn, ay napauwi si Sherlyn. Yun na nga yung part 3 guys, napauwi siya. At yun, nung umuwi siya guys, kinupkup muna siya ng OWWA. Si Sherlyn kinupkup muna ng OWWA for one night para makapagpahinga siya. Tapos kinabukasan ay nagkipagkita na siya kay Sir Tulfo. At doon sa isang opisina ay nag-usap sila kasama yung nandun din yung mga bata, nag-iyakan yung mga bata, ang sakit panuorin yung mga bata. Kahit sinabi nung panganay na galit siya sa nanay niya, pero nung nakita yung nanay niya, niyakap niya ito at humagulhol, pati yung apat na mga kapatid niya pa. Ayun, napakasakit guys. At ang yun na nga guys, sa part 3 yun ang kwento guys is yun, pinalabas muna yung mga bata, nandun sa loob yung ano si Arnel Ignacio, yung ano natin sa ano guys, sa mga OFW sa OWWA. Yun, inano siya, kinausap niya siya doon at kinumbinsi siya na makipagsundo na lang sana para sa mga bata, pero itong babae panay niyang sinisiraan yung lalaki, yung asawa niya na si Charlie, yung tricycle driver na yun, punong-puno na siya. Tapos sa part 2 pala guys, grabing iyak ni Charlie dahil itong babae, nung nalaman ni babae guys na kumalat na yung kwento about sa kanya, ito ay nagpadala ng picture sa kanyang asawa na naglaslas. Ayun, kasi sabi nung asawa ni OFW na sasampahan siya ng kaso. At dahil doon, yun, naglaslas. Yun. So, nung dumating na siya, nung kinausap na sila ni Sir Tulfo, ayun, tinanong siya kung nasaan yung ano niya, yung dito. Kasi naglaslas nga, eh, wala namang ano, ganitong-ganito, walang sugat na ano. Tapos, sabi ni Sir Tulfo, bakit ganun? 'Di ba nagpadala ka ng ano, ng picture na naglaslas ka? Anong ibig sabihin nun? Sabi nung babae, nagka-smile-smile pa siya na ano lang daw 'yun, ketchup nilagay niya. So hindi totoo. At na tumatawa pa siya, joke lang daw. Anong klaseng ano 'yun, guys? Ano? Bakit siya ganun? Yung kumbaga yung babae na nagigets ko, naglalabas siya ng isang issue na kapag nasita na siya, nagdadahilan siya, tapos may isang issue na naman siyang uumpisahan. Pag na ano na naman siya sa issue na yon, pag nahuli na naman siyang nagsinungaling, magdadahilan na naman siya, tapos panibagong issue na naman. Yun yung ano, yung style niya guys. So ayun, tinanong siya ni Sir Tulfo na ano, kung bakit talagang ayaw na niya sa asawa niya, kung hindi ba pwedeng ano, magbalikan na lang sila para sa mga anak. Ayaw na talaga ng babae dahil nga punong-puno na daw siya. Di tinanong, bakit punong-puno ka? Ano bang dahilan? Kasi addict yan, user yan. Tapos nung tinanong ni Sir Tulfo si husband kung totoo, inamin naman niya, pero ano, nagbago na siya. Sa 2015 pa daw yun, at dahil nga doon nakulong siya. Nung nakalabas siya, yun, nagsimula na siya na magbago. Tapos noon pa pala yun guys. So ang tanong ni Sir Tulfo sa babae, noon pa pala yun, at bakit, ano ba talagang dahilan? Bakit ano, nagbago na pala, tapos punong-puno na daw siya, ayaw na daw niya talaga. Yun ang sabi ni babae. Tapos inoferan pa ni Sir Tulfo yung silang mag-asawa, kasi yung lalaki parang nakikita ko mahal niya pa rin ang si Sherlyn, yung OFW, kahit sa mga nangyayari, di ba? Nakikita ko mahal niya pa rin yung babae, yung asawa niya. Inoferan sila guys na magburakay. Yun, ayaw niya. Nung sinabi ni Sir Tulfo na yung ano lang, friendship lang ba? Na magkasama kayo para lang sa mga bata. Okay, sabi niya. Tapos nung ayun pala, okay, so ibubuk na natin. Sabi, nagtanong pa siya, saan? Yun, tinanong siya saan. Yun, tapos binawi na naman niya na ayaw daw niya. Pupunta daw na lang siya sa bahay nila, uwi na lang, makasama yung mga bata. Yun yung ano, nangyari. So, yun, ayaw na talaga ni Bae. So, pinapapili siya ni Sir Tulfo. Ayaw na talaga niya na makipagbalikan. So, ayun guys. May karugtong pa pala siya guys na part 4. Malalaman natin kung anong magiging desisyon ng OFW, kung anong desisyon niya sa pamilya nila. Ang sabi ni Sir Tulfo, ano daw, maghumanda daw ng tissue at saka towel. Ano kaya yun guys? Yun ang aabangan natin. Ang masasabi ko naman guys, sa side ni Kuya, yung tricycle driver, nakikita ko sa kanya guys na willing siyang mabuo ang kanilang pamilya. Handa siyang tanggapin si OFW, si Sherlyn, para mabuo ang kanilang pamilya. At nakikita naman sa kanya guys na nagbabago na siya. Na pilit na pinagbibintangan ni Shirley na may ibang babae, tapos nagalit na nga si Sir Tulfo dahil minamaliit ni Shirley yung intelligence nila, yung sabi ni Sir Tulfo, dahil alam nila na nagsasabi ng totoo si Kuya Husband yun. Tapos yun, pinagsabihan siya na wag naman sanang idamay yung sa side ni Sir Tulfo, yung sa intelligence nila, sa galit niya doon sa asawa niya, kung ano man yun. So yun guys, walang problema kay Sir Kuya Husband na makipagbalikan. Pero ang masasabi ko ngayon guys kay Sherlyn, yung OFW, ang dami siyang dahilan. Yun na nga yung sabi ko, may magdahilan siya, tapos pag nahuli siya na nagsisinungaling, maghanap naman siya ng dahilan, ganun lang. Tapos sa bandang huli, sa kanya naman lahat yung mga maling mga dahilan kung bakit ganyan nasira yung pamilya niya. Kasi yun na nga, may iba siyang lalaki. Ayun sa obserbasyon ko guys, hindi na siya happy kay sa husband niya, kay Kuya Charlie. Hindi na siya happy, hindi na niya mahal si Kuya. Yun ang nakikita ko. Kaya yun na lang sana ang sasabihin niya. Tama yung sabi ni Sir Tulfo, kung magsabi ka na lang sana ng totoo na hindi mo na mahal si husband, ayaw mo na sa kanya, hindi yung marami pang mga bintang-bintang na ang pinagbibintang-bintang niya kay Kuya Husband, di ba? Yun ang nakikita ako guys, na hindi na siya happy sa pakikipagsama. Wala na tayong magawa doon, na ayaw na niyang makipagsama. Wag na lang sanang ang pinaka doon nakakahiyang pangyayari, yung pinopost niya pa sa Facebook. Parang buong mundo nalalaman na yun na nga, naghanap siya ng iba. Parang nakahiya. Once kasi na inano mo yan online, hindi na mabubura yan eh. Kaya suppose ito namang si engineer, parang ewan din. Anong masasabi nyo guys kay Edwin, yung engineer? Ayun, comment down below guys kung anong masasabi niyo about kay engineer. Salamat Sir Tulfo, tinulungan niyo si Kuya Charlie, bibigyan niya si Kuya Charlie guys, si Kuya Husband ng brand new na tricycle para hindi na siya magbaboundary at may sarili na siyang paghahanap buhayan para sa kanyang mga anak. At malalaman natin guys sa part 4 kung anong maging desisyon ni OFW, ni Sherlyn, para sa pamilya niya. Kasi sabi niya kung sino daw yung sasama sa kanya, yun sa kanya. Kung sino daw yung ayaw, mapupunta sa asawa niya. Pero pag-uusapan daw ito ng DSWD kasi mga minor pa yung mga bata. So sana guys, I hope ko lang na sana maging maayos ang kanilang pamilya. Klarong-klaro naman hindi na masaya si ate kay Kuya. kawawa talaga yung mga bata. Parang ang sakit-sakit. Ano, sakit-sakit panuorin. Sana mayroon na lang isa, sana si ate na lang ang ano, no, mag-sacrifice para sa mga anak, kasi ang sa paniniwala ko, ang kaligayahan, ang happiness ay isang choice. At ano din yung kailangan mong yun, magtiis, kasi gusto mong maging happy yung mga bata. Pero ito si ate, very selfish siya. Gusto niya yung sarili niyang kaligayahan. So wala tayong mga gawa. Sana mabago ang kanyang isip, guys. Para sa part 4. Yun ang abangan natin. So yun lang po ang aking reaction sa segment na to, guys. Kay Sir Raffy Tulfo. Lagi akong nagsasabi Erwin Raffy pala. Sir Raffy, abangan natin, guys, sa part 4. Yun. So, yun lang po. Maraming salamat sa inyong panunood. Please subscribe. Please give me thumbs up if you like the video, guys. And please share. God bless. Bye.